Mga moms, so nandito kami ngayon sa Din Tai Fung dito sa Taipei 101. So dito kami magdi-dinner ngayon. So isa rin to sa mga kilalang restaurant dito na kinakainan talaga ng mga Pilipino. Tapos nakakaloka rin dito. Meron na rin silang robot. Pero bago yun, puntahan muna natin yung ano nila, yung kitchen area nila kasi pwede raw sila makuhanan. This is where they make their foods. So yun yung mga pagkain nila. Then dito yung kanilang kitchen area. More like mga dim sum. And mga steam. So so ano yung kanila mga so on the spot din talaga nila ginagawa. Hindi nila ini-stock ng matagal. So ngayon dapat nila gawin. Ang galing naman. O diba? Tsaka yung pagkakagawa nung ano. Ang galing. Dito naman tayo sa kabila. Tingnan naman na. Dito kung paano nila ginagawa. Proper. Tapos kung paano siya nilalagyan. Ang galing. Diba? Ang bilis ng mga daliri nila. This is a chocolate. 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 Kasi soko to. Lang. Ang init. Init. Sorry po, sorry. Chocolate. Oh. The second time around. Ikakat mo yun na. So, yeah. Wala. Pinaka-challenging kasi dito sa akin yung chopstick. Ang hirap na hirap yung daliri. So, kailangan butasin siya para medyo sumingaw yung init din. Butasan mo, Brad. Butas. Ang galing. Pwede pala to. Tumalabas. Ang sarap. Tumutulog. Okay, let's try it. Okay, everyone. Paano pa lang gagawin to? Ganun din? Pero careful Careful, sobrang init. Kapasin yung dila mo. Gamit na gamit pa naman yan. Yan o. Kasi pagka sobrang lamig naman, hindi na creamy yung, titigas yung chocolate sa loob. So, tamang. So, kailangan butasin natin daw siya. Para sumingaw yung init. Look at that. Wow. Mainit yung chocolate. Kain na. Uy, hinahinay sa litid, sir, Oo. Kasama ba yun sa ano mo? Maintenance. Collagen niya, Collagen. Galing ba dito po? Dito ba ito? Nang yami daw. So, butasan. Alisin yung sabaw. Tapos, lalagyan nito. Tsaka siya kakainin. Yes. Sarap. Nakakakilig. Okay. May procedure pa na. Tapos butasan mo muna. Bubutasan. May sabaw. Katas. Okay. Ha?
Then, put ito. Kaya ayoko nagaganyan, hindi ko ng daliri ko. Lugi ako eh. Tsaka mga kainin. Ah. Kasi? Kapag niya mapapasok ka. Kasi yung sabaw sa loob. Okay. Hirap talaga kumain. Di ba pwede magkamay? In fairness, ang sarap yung sabaw ha. Malasa. Naman, we'll try the noodles. Ang masarap pa kasi din, sold out. Yung shrimp salad nila. May mix ng mango, shrimp, Para prawn salad. yeah. Kaso sold out din eh. Akong kainin. Ito yung Can we request Wow. special sauce? Sarap. Drew, ititim na siya ng sauce. Ito? Nung sa ulit ba? Pastor. Okay. Thank you, Emery. Ayun na. Wala paano mo. Samahin mo. Ay, Gawin mo na Magsama-sama. para mabasa. Sabi sa'yo, good for you. Video po ka. nagkain ka na rin. Kami natin. Ano yun si Bago Mars? Pork chop. Best pork chop ever. Para baso. Siya ng tubig, bumubula. And chips or zero? Regular. Regular. You ordered zero. Order zero daw. Can we change Order it? chips original? Yeah. Okay. Thank you. Parang regular na pindot mo. Yan yung beer. There you go. Thank you, Emery and Susan. Thank you. This is sweet and sour Session. salad. Ano na in-order mo? Engineer at Domino. Meron silang kangkong, sitaw. Appetizer din yan. Yung sa bata talaga nila nilagay. Appetizer din to? Ito. Ito. Drink 6 glasses is enough. 6. Ay, 6 bottled water. Bata ba kayo? 6 bottles, 56. Okay yung pork chop. Ang kanin palang ulam na. Tulit. Actually, kuha na naman sa atin. Busog Lagyan ka. yung pork chop. Sabi. Ang lambot ng pork chop. Sarap. And nandito yung kanila. Robo. Siya yung nag-a-assist sa mga customer kung saan yung kakain, kung saan sila pupunta. Yan, siya si Ollie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Paano yung bill? Ay, maraming dira at maraming cheque pa. So, ano to? Yan yung best dessert ever. Ito yung dessert nila. Yeah. Pero be Ah. careful kasi it's hot inside. Maya, baby. Ano na kayo? Outside and inside. Chocolate. Wala, hindi nila narinig. Hindi nila narinig. Ito po yung minamasa nung, ito yung minamasa ng mga lalaki doon, di ba? Kanina. Ito yun. Ang sarap. Lasang kamay. Tsaka yung bango, oh. Amot. Kabane? Have our views be... Ano na natin? Dalawa yan, di ba? Dala. Doon yung isa. Bakit ako yun? Hindi atin yung isa. Ito lalagyan na natin. Gusto natin to siyang Yan, Ken. Ako, ayun na po. Inaayos na yung sopa siya ng Thank you. Share. Hindi mo makakagulay. Ba't parang Happy Fiesta. Anak, wait. Ay, tapos na ba? Braised beef noodles. Tapos ka na? Shopping? Nag-ikot-ikot. Meron na tayong patogi na may sotanghon, na may ano. appetizer. Saan na pa? Ang hirap mag... Ang hirap talaga mag-chopstick. Bala kayo dyan.
Mm. Masabi lang na maipit ko.